Garit, ano tawag nyo? Pasek. Ngayon ka nagkaya sa piso. Walang piso. Walang kaya sa piso. Ito ba nagkulang? Dito ako mo din. Auran. Yan ang madamira. Madakal. May kukuha. Kukuha. Pulo mo? Di na, gusto, ang daan din na pang, ano ko yun? Ayaw sa palo, so, ayaw para sa lubid. Kung pinabangin ka natin lang dyan, kung pinabangin ka, kung bakit ako gusto sa lubid ito, di, ano, palo na? So, ano mo, sige naman naman na, dari, dating niya, ano natin pa rin, ha? Yeah, ano na ako, kung pinabangin ako sa mga buhay, mga kustaan, taba mo na nga, kaya nga lasa sa doon. Dede, lubid na, nagkakamulo na, yakmulo na kita. Well, pabaga. Kaya tayo pala, mga kayo.
Kami kamatay. Magkana tayo. Kami nito tayo. Magkana. Kami tayo. Magkana yun. Magkana. Kami tayo. Kami ito tayo. Oh, beda. Jadi memang dia